Good evening to everyone. First to Archbishop Aposeto, tapos yung mga administrators, Father Winnie, guests, faculty members, employees, and especially the parents of our Glee Club members. Sabi po nila, mahirap yung nanganganay. Masakit yung manganin, makaka-nervyos, makakatakot. Pero pinatunayan po sa atin ng mga batang ito ngayon na sa tamang paghahanda, sa tamang sipag at tiyaga, hindi sila ninervyos, nag-enjoy sila sa pinakita sa atin ngayong gabi. With the success of this evening show, I would like to personally thank those persons who extended their support. Unang-una kay Among Winnie, sa patuloy na pagtitiwala mo sa akin. Mula sa ibang schools, partner ka na po siya, Among Winnie. So salamat po Among sa patuloy na pagtiwala sa akin at sa pag-invite sa akin para i-handle yung sa Glee Club. And then kay Ma'am Kit Dosano, tsaka kay Sir Jonel Sakit, na palaging gumagawa ng excuse letters para sa mga bata, para ma-excuse ng mga subjects nila. Then the faculty members, sa pagbibigay po ng pag-excuse sa kanila kahit nagkaklase, pag hiniram namin, pinahintulutan po yung mga bata. Salamat po. And then sa non-teaching personnel na naging very accommodating at saka very hospitable sa amin. Thank you. Tapos, sa mga parents, na kahit, alam niyo po, kahit holiday, kahit weekends, nire-rehearse po namin yung mga bata at salamat sa mga magulang at pinapabayaan sila pumunta dito para mag-rehearse. Thank you po. Tapos, sa munting tulong ng UA Coral, sa mga ginawang, sa mga -1, saka sa mga ABP, sa script, tsaka sa voice-over. Thank you, UA Coral. And then sa instant makeup artist, si Ma'am Raquel Asas. Yung mami ni Princess, nasan po si Mami Raquel? Opo, bigla siyang, siya yung nag-makeup sa mga bata. Pakitayo po, Ma'am Raquel. Oo. Tinulungan po niya kami sa taas, hindi na sila nakapagsimba. Thank you po. Thank you, ang mabait ninyong lahat. Nevertheless, we ask for your continued support for the Glee Club's future projects and competitions. Napakasarap pong makita ng mga estudyante o mga anak na hinubog di lamang ng karunungan, pati na rin sa ibang larangan katulad ng sining, di po ba? Ang tagumpay po ng Glee Club ay tagumpay ng bawat miyembro, ng buong saap, at ng mga magulang. Maraming salamat po at magandang gabi. Thank you so much, Sir Lipin, for that warm message.